my arrows. Consider me now. A thornless white rose, breaking ground. No more doubts. All the innocence of life I remember. Am I anywhere? Good morning guys! So nandito tayo ngayon ulit sa may parte ng Kabikulan, sa lugar ng aking tito. Dito kami ulit mag-i-stay for ilang days lang naman. Kasi ang reason kaya kami nandito dahil dun sa pinsan ko, si Chichi. Yan. Ang rason natin dahil kay Chichi. Hi vlog. Ilan taon na Chi? Ilan taon na Chi? 18 years old. 18 years old na siya. Tapos ilang araw ang birthday mo? Araw-araw. Araw-araw ang birthday mo. Saan tayo punta ngayon? Swimming pool kami ngayon. Tapos bukas, beach. Oh, yun ang tatlong request niya. Tatlong araw birthday niya eh. So saan ngayon alis na ta? Apat ba? Lunes. May Lunes pa. Humirit pa. Okay. So ngayon, nagre-ready na kami lahat. Kung mapapansin nyo, parang humuhulas kami kasi walang tubig. Walang tubig, walang kuryente, so sira rin yung pump. So So, ngayon, ang aking ay palis na palis. pawis na pawis kami. Yan ang aming senaryo ngayon. Ito, front ka. Ayan, pangalan mo? Christian. Christian. Yan, kasama niya si Christian. Christian, Yeah. pangalan mo? Ayan, mga kanyang bisita. Pupunta kami sa swimming pool, tama no? Yes. Sa swimming pool sa resort, meron kaming nirentahan para sa kanya. Kasi 18 na nga siya, so parang debut niya na to. Akala ko po 19. Ha? Ano 19? Ano 19? Sino may birthday ng 19? Ibang chichi yun, alis ka. Doon ka. So yun, bye bye guys. So say bye bye muna. Bye-bye. Bye, kita-kita na lang tayo sa resort. Bye. Kasi yung cellphone ko lang. Ha? Sa'yo? Nasa bag ko. Yan ang galing oh. Ang init-init, tapos lahat tayo nakaitim. Very good. Eh, bakit ako nakapink? Diba? Ito yung pinatulog ko kagabi. Akala ko. Wala nga talaga tubig. So, pinagandaan talaga namin to. Doon tayo mag-ano. Doon na tayo maliligo. Lahat ng libag. Ano tayo? Let's go. Daddy, I'm bringing the beach ball. Okay. Hi guys! So today we're going to the swimming pool. Okay. And we're swimming and I'm bringing the beach ball. Okay. Your friend ko, dali. Floaty! In your lovely mind. Here I go with hope again. The thrill you upon my skin. I'm at the door. Are we still friends? Will you let me in? I've seen the edge. I felt the rush. I've washed my fears in a love flood. I'm at the door. How you been? Will you let me in? Ooh. Will you let me in? Ooh. Let me in. Say we're same page, and there's room for me in all your revelry. Oh, if wandering is my crime, please forgive me. Say I'm somewhere in your love and mine. So nandito na tayo sa resort kung saan mag-event si Chichi. Dito muna ako sa loob ng kwarto kasi maingay sa labas. Baka hindi niyo ako marinig.
So, nagsiset up na sila doon. Naghahanda sila ng food. Nandun na rin yung mga tao, yung mga bisita. Konti lang naman kami. Mga friends and family lang to. Close friends, gano'n. Ginawa ko lang talaga tong vlog na to para kay Chichi kasi lagi siya nanonood ng vlog namin. Lagi niyang pinapanood. So, gusto ko magkaroon ng memories yung pinsan ko. Gusto ko mababalikan niya to hanggang sa pagtanda niya. Tumanda kami, ganun. Mababalikan niya to. So, sana maging maganda tong araw na to at maging special to para sa kanya at maging masaya siya sa kung anong mang hinanda sa kanya ng mga kapatid niya. So, yun lang guys. Panoorin niyo na lang to, ha? Sayon, kumain ka na? When we're done eating, tapos, we're going to put water with this, tapos, Puputok. Okay. Eh, gusto mo ba Later, we kain can ka do muna? that later. We have extra balloons. Wala pa, oh. Hindi ko pwedeng paliguan ang init ng tubig. Yan ang swimming pool dito, eh. Hindi mo naman abot yan, eh. Abot mo ba yan? Tingnan natin kung abot mo. Me! Mami, ano yun? Kaya mo ba? Abot mo yan, 30? Abot. Ayun, baka. Oh, the Malamig? water is just cold, okay? It's not Okay, tara na muna. Tara na muna, Sayon. Dali. Sayon, halika na. Huwag ka na dyan. Pagkakain, saka maligo. Mag-eat ka na para makaligo ka na. Yun muna. Para makakain. Di pa ito kumakain. Kumain ka rin. Pagigyan mo huwag ka na maligo. mag-grown up. Malamig. Okay. Ayun. Ayun. Sige. Unahin ko muna to. Ayan, no? Nasa tabi mo. Alam ko kasi yung mga bata. Ako nakapo na dyan. Nakaready na siya. Malapit sa Kaupo na. Alam niya may kukuha ng pagkain para sa kanya, eh. Hi, Chi. Sarap, Chi? Yeah. Happy birthday. Ganda lang ano mo. Ha? Ilaw-ilaw pa yan. Tayo. Kaya na na. Sige. Ayan, lumpia. Ay, wala pa. Wala sleep. Yun. At baby hat. Init. Ano yan? Ano? Dalawa ma. Ha? Dalawa. Oh, grabe ka naman. Dalawa lang. Dalawa. Kala ko 2 milyon na naman sasabihin mo, eh. Puro kayo milyon, eh. Wag naman, baka yung billion. Aray ko. I love you. I love you. Para tatlo yan. To, hindi ka pa kakain to? Ay, Chi. Anong handa mo, Chi? Spaghetti. Spaghetti. Palabok. Noodle. Puta. Biko. Ano to? Yan, yung mga handa natin. Palabok, spaghetti. Isa na lang. Ano tawag sa ganito? Vegetable. Buttered vegetable. Menudo. Puto. Kakanin. Kasi ito ang special sa lahat. Yan. Siyempre, hindi mawawalang kanin. Tingnan mo yung sipit. Oo nga, nag-iwahiwalay yan kanina. Sorry natin. Nagwawala kasi yung crab kanina eh. Takot si Ate Monique na makitang namamatay. Sabi yung good. Isa na to hindi marunong pumatay ng hayop na aawa. Very, very traumatic. Then, damay mo na rin ako dyan, ha? Oo nga. Anong kain mo dyan? Ano yan? What's that? What's that? Sarap yan? Say hi! So, sinisipon pa ang bata. Oh, yung ano mo? Kain na. Kain tayo, kain. No, I won't keep you waiting. See it all and I fantasize. Catch
keep you waiting. I can't help but overanalyze, make this thing so complicated. Yeah, your words took me by surprise. You feel like you're wasting your time. Taking mine feels like committing a merciless crime. Running away, boy, is making me tired. I'm such a liar, you can tell by the look in my eyes. Falling for you, I'm falling for you. Birthday celebrant. Ayan. Ano gusto mo sabihin ko, Chi? Okay. Si Chichi ay mabait. Masunurin. Masipag. Abay, sige, si Chi, sobrang sweet niya. Lagyan ng chat sa amin. Lagyan ito ng hili ng pang-kidzuna. Sobrang sweet niya ni Chichi. Ayan, kahit ano, kaya sa amin. Lagi yan nag-chat sa akin ha. Pag nakita niya, alas 12 na yung winayday ko. Nag-prep ka na naman kagabi. Kinagalan ako niya. Sabi ko, nagtatrabaho ako kasi para sa birthday mo. Ay sige, magpag-prep ka na lang. Ayan, sobrang tatawin mo, Chichi. Happy birthday, Chi. Next week, wala na tayong celebration. Pansin-pansin na lang. Pansin-pansin na lang. Love ka namin. Unti-unti lang ang hingi. Chi, happy birthday! Happy 18th birthday! Thanks Lord, God kasi umabot tayo ng 18. Ayun. Sana makapunta ka sa Ilocos. Di ba panalo kay Chino? Ayun, napakabait ka. Makikinig lagi kay Mama. At huwag ka masyadong bully ha. Mag-aral na mabuti. At ayun, konting hinihingi lang ha. Huwag mong bongga. I love you, Chi. Happy ka ba? Happy? May usapan tayo, di ba? Na? Mapapayat ka ba? Next year. Ayan, yan ka. Wala usapan. Ano ko yung mga kilig? Makukulit. Hindi ko makulit. Pero lahat ka ng mga anak ko, wala din sa karakter namin. Diba? Maganda yan eh. Sexy pa, diba? Ayaw ko niya, mag-release tayo, diba? Kailan? Next year. Happy birthday, Chichi! Hi, Chi. Happy birthday. Sana makasama ka rin sa amin. Kasi tayo na magkasama-sama tayo. Nakakagala tayo. At sana, sa susunod pa ng birthday mo, nandito pa rin kami. Makasama ka namin, maganda ang buhay mo. Kasi lahat naman kami dito gusto ka makasama ka doon. Lahat tayo gagawa ng memories at family. Kaya sana, Chi, magpakayan din tayo. Tayo din pag may tayo. Tsaka, huwag natin gastusin lahat. Ano, pahabain natin yung mga ate natin, ha? Okay na yung kidzuna. Okay na yun. So, yun lang, Chi. Happy birthday. 18 ka na, Chi. Alam mo na ang tama atin. Alam mo na kung ano mga dapat mo gawin sa buhay. Yun lang, Chi. Happy birthday. Wow, napakaganda ng message ko yung Matthew, di ba, Chi? Mamessage kayo po everything? Happy birthday, Chi. Yes! Ayan lang. Pinakabait. Birthday na birthday mo, iiyak ka. Huwag kang iiyak. Happy lang. Happy. Later. Chi, ha? Happy ka na, baby.
Kaya kailangan diet tayo pareho. Ako, overweight ka. Lagi kilay, di ba? Sabay tayo, di ba? Next year, sa birthday mo, pumunta tayo low cost. Kukunin ko yung mapa. Pagpunta rin lang dito, ikaw ang isasama ko. Pupunta tayo ng low cost, di ba? Ikaw ang kasama ko. Uwi dito, Big. Ilocos yun eh. Hindi lang basta-basta Ilocos sa Pagod Food. Punta. Taga doon kasi si Tita Angie. Good. O, diba? Para tipid. Sabay mo na tayo dadaan. Joke lang. Slime. Pwede rin na. Pag-aral ha. Para matuto. Okay, bye-bye. Parang video ka. Kuya, namasin po. Oh, hindi pwede. Hindi pwede. Ganda mo, gano'n. Hindi naman po ako scripted. Hindi ka bumabing sa mga sabi namin. Happy birthday, Chi! Ganda mo! Dahil natin sa healthy lang relax sa pupunta sa Ilocos. Back-ride kita. Kasama ka rin. Ikaw na OBR ko, Chi. Ayan. Ikaw na po ako ni Amang Happy birthday! Masaya ka na ngayon? Kung natupad na yung mga wish mo, na meron kang... Yun mo, 3-day celebration ka ako, nag-celebrate ka. Ngayon, second day. Ngayon ka, may third day ko pala. Pamili ka sa Tsaka ano, tuloy mo rin pinulayan ka ha, para maging sexy. Happy birthday! Mula kayo, mag-charge ka na lagi. Tsaka mahal, kay Ercel. Ha? Happy birthday! Message kayo. Thank you po sa pagpunta. Bigyan siya po sa thank you po sa pagpunta. This is a G. Isa, tama na. Pakanta ka, ano ka? Salamat ako ng bukas. Sabi mo na ako. Ano ka, magano ka? Ano masayaw mo, Chi? Kasi sasabay ko yan ni mama mo? Ah, pati mga ate mo. Ang galing talaga ng mga ate nyo. Ang galing talaga. Ate mo, nagsasayaw daw kayo. May special number pala yung sinasabi. Sasayaw ko kayo mga ate. Ano sasayaw niyo? Ano, Chi? Pati si Kuya Kim? Ay, ang galing naman talaga. Kuya Kim daw. Nasayaw. Si pati Papa. Ay, Papa din daw. Hindi na napicturan. Oh. Nandito kasi mga ito, nagsindi ka. Eh, kasi akala mo sa akin. Gagaling. Sali mo ba? Hindi, wait. Mamaya ka Blow ka na muna. Ito muna eh. Wish. Wala na, hindi ko na ito mag-blow sa mag- Ayun, try. Wala na. Okay, so tapos na ang program, maliligo na tayo. Asa na? Sayon! Nauna na itong mga bata. Ay, kahanga. Kamusta? Sarap ang water. Grabe init oh. Kung wala sigurong ganito. Grabe, tirik ng araw. Mainit. Hindi, may gitna lang na malalim. May gitna lang malalim na Oh! Hey, look at me. Oh, galing sep-sep ah. Hey, look at ako. Ano na, Chi? Swimming na, Chi? Yes! Talo na, Chi! Ano fit ka, Par? Oo, kaya mo na yan, Chi. Tignan mo si Sayo, no?
Haliligo ang mga bata. Sarap mag-swimming. Oh, bakit? Wala namang asin yan. Over ka naman. Bakit? Bakit? Nalagyan lang yung mata niya ng tubig. Malalim ba yun? Malalim ba dito? Try mo na kasi, te. Walang sasagot. Gagi. Huwag tayo dyan, nakakamatay. Ayun ta. Malaksan dyan, ma. Dito. Yan si Tita Nene. Lagi yun nauuna pag mag-swimming. Lagi yan si takbo. Sarap maga. Go, Tita! Ayaw. Go, Tita! Uy! Marunong ka lumangoy, ma. Hindi. Hindi. Mababaw lang naman. Kaya naman ang Ang lakas sa loob niya tumalon. Hindi. Kung kailan nasa gitna, hindi ako marunong. Oh, Tita. Ayan, mama. Ano ko lang, mama? Sabi ko sa'yo malalim. Nabigla ata si Tita. Kayo na tubig. Gagi! Ako rin yung mama. Sabi ko malalim eh. Sabi niya pa, go! Akala ni mama mababaw lang. Tita, tumalon. Sabi niya, go! Pagtalon. Uy, tama rin ako ba lumangoy? Hindi. Hindi. Nasa gitna, tsaka nagsabing hindi. Nakainom tuloy tubig. Tita Nene. Kung kailan nasa gitna ng tubig, tsaka hindi pala marunong. Mag-ingat ka na. Malalim po kasi bigla yung gitna. Ano ka naman sa mga bata? Okay lang. Malalim eh. Ano ba ito? Hanggang ganito. Ready na akong tumalon eh, Tita. Kaya naman, tingkayad ka lang. Time! 30, ano na, tara na. Ayun. Okay. Papalampalay na antay eh. 30. Go na 30. Go na 30. Lambig. Tara, swimming tayo. I can't find you soon enough. Once I'm up there, there's no coming down. I can't find you soon enough. Once we're up there, there's no coming down. Finding us sleeping impatient. Maybe I'm sleepless on the weekend, wondering when you're gonna meet him. Timing ain't right, you can't fake it. Telling myself you're in the season, knowing damn well that ain't the reason. Oh, everybody finds their someone sometime. Everybody finds somebody. I can't find you soon enough. 'Cause once I'm up there, there's no coming down. Hello, guys! I can't find you soon enough. But once we're up there, there's no coming down. Maybe I mean it, maybe I'm playing. Lately I feel like being grown up. Seeing my friends hitch, baby don't look. All the stupid I'm saying, none of it stands up when I test it. Probably right the way you left it. Everybody finds their someone sometime. Everybody finds somebody. Everybody finds their someone sometime. Everybody finds somebody. I can't find you soon enough.
So napag-utusan tayo kumuha ng barya. Ito. Papalaro daw si ate. Ayun o, may Ano yun? Kay BJ ka limandaan eh. Mga Frances? Isang ano, isang bagsak. Yung 20 kitang kita. Di, okay lang yan. Hindi mas makikita. Galing lang dito. Pag magdalaan eh. Sumali ka, tumali ka. Tapos pupunta ako sa may Ah. 1, 2, 3. Nga, dali. Oh. Isa-isahan lang, isa-isa muna. Isang ano na yun? Kitang kita oh. Ako muna. Sige, Meron pa makita. ay, magaling ka na ba? Gumagano mo. Mayroon po kami, dahil baka manigo ako bigla. Para sa 20. Para sa 20. 20, barya yun, pero 20. Nahanap? Wala. Seryoso? Hindi ko nakita, wala po sa ilalim. Wala mo kasi mata mo. Nakita mo kasi, nakita mo kasi. Hoy, bawal dyan! Magsalamin. Bawal dyan, ano, dito lang. Hoy, bawal isa. Hoy, isa-isa lang ang sisi. One try. Ayun na, nakuha na ni ate. Nakuha na ni ate. Next. Oh, isa pa. O, refund. Trial lang daw, trial. Refund. Competitive ako eh. Competitive ba? Dapat ako pero hindi. O, game. Oh, sino na? Ikaw muna, siya muna. Oh, siya muna. 1, Ah, sige. Yung kanina pang hapit na hapit. 2, 3, go. Okay na sana. Bidel. O, next. Isang diretso lang siya, yung iba pagkarugda. 1, 2, 3, go. Smiles when you're talking to me, and I got you all up on my brain, girl. I'm giving it up. Do you love me though? 'Cause damn, I'm so good. Spending all evening watching TV, feeling that feeling when you're looking at me, and I fell in love with the stranger. I'm giving it up. Do you love me though? 'Cause damn, I'm so comfortable. And I fell in love with the stranger. I'm giving it up. Dito lang, magkaroon ka na tayo. Ito na ate. Nadupin mo na yan. Go. Wala. Nakuha na. 20 ulit, 20. Hindi na kinaya. Okay, next. Dumikit? Ah, dumikit. Oh, next. 1, 2, 3, season. Do you love me though? 'Cause damn, you like like jeans. Ayos na. Buka ka kasi ngayon. Think I love it, baby, when you're sipping on
pa dito. Guys, kasya pa kayo dyan, guys. Kasya pa. Wala nang hihinga ha, diet. Bye guys, thank you. Bye-bye, nice to meet you po. Bye-bye. Sino pa sa maliit na naman? Si Sayo na lang to. O, sa'yo din na. Sayo, doon ka na dito. Siksikan na tayo sa likod. Uwi na. Tuloy tayo bukas. So may round trip pa bukas. Kita-kits na lang tayo bukas. Bye! Be together, watch me coming alive with every word and letter that you speak. Ooh, think I love it, baby, when you're sipping on coffee.